Good day mga idol. Ito, ginagawa kami overhaul, transmission, palit ng third gear, seat. Yan, ito yung mga pyesa niya. Ito yung synchronizing ring. Ito yung buong kit. Papalit. Ang problema nito, bumibitaw sa third gear. Lalo pag mahaba na biyahe, doon na siya nagkakaproblema. Binabaklas na namin. Bangga ba? Ayun lang. Kailangan patanggalin yan. Ipilit mo ulit, tanggalin natin. Ito pa muna, no? Yan, binabaklas na natin yung mga sensor. Ito, tanggalin nyo ito. Yan, ito, tatanggalin ito. Tapos ito, tanggal. Dito. Mananalig tayo sa pukpuk. Ayan, inaangat natin, angat mo. Kita na yung kailangan nakita. Okay. Hindi pa. Okay. Oh. Abot na. Linisan din ba ito? Yan, tanggal na siya. Yan. Kakabit na natin yung bago. Rex, halika muna. Ano yun? Ano ba yung mga set ko? Papukpuk nga to. Yan. Punta na nga. Punasan mo naman isa.
Saan yung lock dito? Ha? Yung lock dito. Bago. Wala. Alam mo bago yan? Pas mo nga. Ano ba yun? Gitna. Mismo. Dito mo tayo. Okay. Pas mo nga. Chung, parang kang tanga, Chung. Magwawala ka dyan.
Ano yun? Yan, kinabit na namin yung cover. Tuturuan nyo na. Ayan na, yan mga idol. Okay na siya. Nabuo na. Kakabit na lang natin dito sa loob ng pagkan. Tanggal ako na iyan ko. Tinitingnan namin kung magkakampos. All goods na. Para ako na